421 pag ato sa ay please individuals. Landfall for 95 sa 4B naman dato sa pag or dato yan po action to preemptive PM today operations magandang gabi sa ating lahat. Nandito na naman po kami sa Office of Civil Defense Operations Center at kami po ay magbigay update dito sa ating binabantayang bagyong Juan. So base sa pag-asa at 9:10 PM today, ang center of the eye ng Super Typhoon Juan has made landfall over Dinalungan, Aurora. So naglandfall na po kaninang 9:10 itong mata, yung center ng ating bagyo doon sa area ng Aurora. So yan po. So kaya ramdam na po ang hagupit nitong bagyong Juan sa Central Luzon and itong Region 5, no? So base sa datos ng preemptive evacuation as of 9 o'clock ngayong gabi, meron na pong grand total na naka-evacuate, no? Preemptively 425,882 families or 1,427,192 individuals. So marami pa rin dyan. Sa Region 5, 221,844 families or 753,647 individuals. Sa Region 8 naman, ang nag-preemptively evacuate ay 74,973 families or 270,835 individuals. At sa 4B naman, 4A, Region 4A, Calabarzon, umaabot po ng 29,380 families or 95,665 individuals. And doon naman sa Region 3, kung saan nagkaroon ng nag-landfall yung ating bagyo, ay 28,674 families or 77,374 individuals. So yan po ang ating datos sa pag-preemptive evacuation dito sa mga regions na dinaanan or dadaanan ng bagyong Juan. So ngayon magbigay lang ako ng updates, no, as of 9 o'clock din kung ano po ang initial or spot report, status report na nakuha natin sa Region 5, no? So dahil sila po ang nakaranas ng matinding epekto dito sa bagyong Juan. So in terms of power, nagkaroon po ng tatlong LGUs sa Albay na nagkaroon ng power interruption. Sa Camarines Norte naman, 4 na LGUs. Sa Camarines Sur, 31 local government units. Sa Catanduanes, 11. Sa Masbate, 3. And Sorsogon, 15. Sa water naman interruption, meron lang po tayong 3 LGUs na nagkaroon ng water interruption sa Camarines Sur at isa sa Catanduanes. Sa komunikasyon naman, so nagkaroon ng intermittent signal sa Legazpi, yung ating Globe. Walang signal ng Globe and Smart sa Santo Domingo, Albay. Sa Jose Panganiban naman, wala pong PLDT doon. Sa Camarines Sur, sa Calabanga, wala ring komunikasyon doon. Walang Globe, Smart, or PLDT andito.
Sa Camarines Sur, Camaligan, walang globe, walang contact sa Ocampo. Camarines Sur, sa Pili, sa Lagunoy, Camarines Sur, at saka sa San Jose, Camarines Sur, wala rin pong komunikasyon, pati na rin sa Bato, Catanduanes. Sa Region 5, in terms of roads and bridges, meron na po tayong nakuhang not passable to all types of vehicle sa Panganiban Viga Road. Not possible din itong para sa mga heavy trucks, no? Light vehicles lang itong sa Pili, Tigaon, Albay Boundary Road, at meron pong mga one lane na passable sa Gubat, Sorsogon. Karamihan dito dahil merong mga fallen debris, no? Sa provincial road naman, meron pong mga reports tayo na not passable doon sa probinsya ng Albay, 3, sa Sorsogon, Donsol, 1, sa Bulan, Sorsogon, 1, sa Ragay, Camarines Sur, 3, sa Del Gallego, Camarines Sur, 1, sa Pasacao, 3 roads, provincial roads, sa Calabanga, 2, Tinambak, Camarines Sur, 2, Sangay, 2, Goa, 8, Tigaon, 5, Presentasyon, 1, Baaw, 1, Buhi, 2, Iriga City, 7. And then meron po tayong nasirang mga damage bridge, no? Itong sa boundary ng San Rafael, Camarines Sur. Wala naman pong canceled flights sa Bicol International Airport. Hindi, meron pong lahat ng flights ngayong araw sa Bicol International Airport, sa Naga, sa Birac and Masbate ay na-cancel po. And then there are 26 seaports na naging non-operational sa Bicol, kaya nagdulot po ito ng meron tayong mga stranded passengers, no? Sa Sorsogon, meron tayong 1,623 passengers na stranded doon sa different ports, 11 buses, 280 trucks, 192 light vehicles, and 27 motorcycles. Meron din tayong nakuhang mga flooded areas sa Bicol. Initial po, meron sa Albay, meron sa Kamsur, at sa Catanduanes, Masbate, and yun po, yung 4 na probinsya, no? Albay, Camarines Sur, Masbate, and Catanduanes, meron pong reported floodings. In terms of dead naman, again, merong isa sa Region 5 sa Birac, no? We received report na meron pong isang namatay dahil sa bagyong Uwan. So yan po ang sitwasyon sa Bicol na nakuha natin, lalo na sa isla ng Catanduanes and some parts of Albay, Camarines Sur, and Camarines Norte. So sa ibang lugar naman, yung initial effects nung bagyong Uwan sa Mimaropa, no? Meron po tayong reported road na naging not passable. Meron sa Marinduque, and dahil po ito sa mga fallen debris, no? Yan po ang sa Mimaropa, sa Marinduque. Meron pong mga reported power interruption sa Oriental Mindoro, sa Romblon, and although mga preventive ito na ginawa ng mga electric cooperative. Sa Calabarzon naman, so meron pong reported not passable to light vehicles due to flooding. Itong ating Manila East Road sa Barangay Bagumbayan, Paete, Laguna. Meron ding spillway sa San Rafael, Rodriguez, Rizal na naging not passable to all types of vehicle. And then sa Dasmariñas City, meron pong isang road network doon sa Malino, Paliparan Road, Barangay Paliparan, Dasmariñas City. Sa Region 3 naman, nagkaroon na po ng power interruption sa Apayao.
sa Ifugao. Ito pala ay sa CAR, no? And then meron pong road network sa Region 3 na not possible dito sa Bulacan. Mga initial po ito na mga reports na nakuha natin. And then for CAR, meron pong power interruption sa Apayao, sa Ifugao, sa Kalinga, Mountain Province. Doon po nagkaroon ng mga initial power interruption dahil dito sa bagyo. Sa Ilocos Sur naman, sa Region 1, meron pong power interruption sa Ilocos Sur, La Union, at Pangasinan na report sa atin. So yan po. So initially, itong mga dadaanan or pupuntahan pa ng bagyo dito sa Luzon ay mostly mga power interruption po. Dahil yung iba naman dito preemptive shutdown ang ginagawa. So yan po, and base po sa aming monitoring ngayong gabi, meron pong mga ilang lugar pa rin na hindi pa or mahirap po hindi sumasama sa preemptive evacuation, kaya po nagkaroon tayo ng advisory, no, sa ating mga kababayan doon sa lugar na hindi sumusunod despite repeated warnings na meron pong banta itong dalang bagyo sa lugar nila, na hindi tumutugon sa mga utos or pakiusap natin na pumunta na sa may evacuation center or sumama na po sa preemptive evacuation. Ang ating mga local government units po at ang PNP ay otorisadong to enforce mandatory evacuation, which is in accordance to Republic Act 10121 and the Local Government Code. So ito po, mandatory evacuation ay pinapatupad ng ating mga local government units doon sa mga areas or communities na ayaw na po, na hindi po sumama sa preemptive evacuation, pero dahil kailangan po silang ilikas, mandatory evacuation na po ang ipapatupad. So again, ngayong gabi, ramdam na po ang hagupit nitong bagyong Juan sa Central Luzon and other parts of Luzon, Northern Luzon, no? Pati na rin sa Metro Manila. Kaya ngayong gabi po, maulan po at mahangin sa lugar na yan, sa Cordillera, sa Central Luzon, Region 3, hanggang sa Metro Manila and 4A, no? Sa Calabarzon area. So tayo po ay mag-ingat po tayo at mag-monitor tayo. Pumunta tayo sa mga safe na lugar. Kung nandun na tayo sa mga evacuation centers, wag na po tayo gumalaw. Antayin po natin na talagang dumaan itong bagyong ito. Inaasahan po itong bagyong ito ay lalabas na po sa landmass ng umaga bukas. Kaya konting tiis na lang, no? Samahan natin ng dasal na sana tayo ay ligtas dito sa epekto nitong bagyong Juan. So yan lang po muna ang aming update ngayong gabi. Sa ating pong mga kababayan, keep safe, stay alert, pero let's keep on monitoring and listen only or makinig lang po tayo ng mga announcement or instruction doon sa mga otorisadong outlets po, ng mga news outlets, sa mga authorized na mga mag-announce ng mga hakbang na dapat nating gawin. So with that, maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.